Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rut ti surat, ti pakasaritaan ni Arnel nga napoluan iti barkada. Dear Manong Nemi, rabii manen Manong Nemi, nalpas manen ti may sangal daw, ngayon panagkiwar iti basura. Tado kami Manong Nemi nga kakaruba, dito may sa kadagitay squatter area. Taga-squatter kami Manong. Dagiti laeng nabalimi nga indiding iti balay mi, kalapaw mi, kan dagitay naibulbuling nga galba, nga pinagtitipon mi, nga nagbaling nga bubungan. Adamat kedi kwarto mi Manong. 2 a kwarto. Kwarto da tatang kininanang, ken kwarto dagiti talo nga kakabsat ko, nga babae. Siyak laeng ti lalaki Manong, nga siyak ti nauna. Ti pagturturog nuan, di pa nakasalas, apan nakakusina, ti basit a balay. No lapsakdag sa o Manong Nemi, dakdakkel pa iti balay ti aso, dagiti bubaknang. Dakdakkel pa Manong Nemi ti apon, dagiti kalapati, dagiti bubaknang. Ngem iti da kami. Mangmanglo ni nanang iti laba Manong Nemi kadagiti asidegmi nga ayan digiti subdivision. Wano saan digiti takkel nga balay katangtangadem mit kadakkel da. Idento taritatang Manong Nemi pasaray sumurot iti construction. Nagdaduma maistambay ket no maistambay. Sut may sa kadagiti makitkitam dita kanto nga ayan digiti tianggi wano store dito'y ayan mi nga giinom. Kasla nakaluton ni nanang Manong Nemi nang naman ito si dahin tayo. Ay, alis to anak. Napanak naghala. Iti rangaw ti balangig dita. Dapat nga napintas ng si dahin dagit balangig dita. Narugit mo ti danom. Ay, basta maluto na anak ko. Babalinin. Adumat dagit yung mapapanagdatating ti balangig dita nga adubuan da. Ano nun yung rangaw ti balangig? Kahit isod diguan tayo na. Nalokan ti sardinas. Isumalat alis to. So nga, saan kami nga lumukmag, nga kakapsat ta, nga naimas, na sustansya na giti, papaunag tayo. Napiyan tula anak ko, no bumaknang tayo. Ito ka ano nga bumaknang tayo nga ta, nanang. Nakita nga ti amo, baka agtayan to ni tatang mo ti luto ket mga habak ti jackpot. Di makabalay tayo to ti dakkel. Agyan tayo to na pinas nga lugar. Di kuryente tayo ton. Di aircon. Baka adan to pa lugan tayo. Nanang, anak, napialaeng mat nga dapakaragsakan tayo o rin no arapa aplaeng mat. Uno saan, kata dan to bigla mang tulong ka na tayo. Abay, awang ka di apulos tinamnamam nga sumaya ti biag na anak. Napiya ko mamantananang no, graduara ti college. Bagatin anusak ti naggraduara ti high school. Ngayon mo rin naggraduara ko ti high school. Kaya wala tamat ti basura.
Pasare mapanak sumurot kadagitay karuba tayo nga mapan agkarwas. Anat napimpinas ngamin nga ramidam anak. Karwas wenno agkalkal ti basura. No karwas no makaadot makauna aglulumbakam tumidlaeng nga mapan mangdalos no adag may parking nga kotse. Wenno anyaman nga lugan. Iti met basura no nudto ti batang mo iti ti pagkiwaram no anat maalam sa jay dikat isut mawang ko ilako. Awan pa kit makiwaran tapay. Kaya paglalasinan damat na kiti basura. Kasta mang iti radyo, kundi TV, tawag buyak mo no kanda papanak di kita da TV na. Programa ka no ti gobyerno kat masegregate kuna daman ti basura. Nadto nga rin ti pagbiyagan no kanda di kita basurero. Di kita agkalkal ti basura kunak man. No paglalasinan dan. No di kita plastic. Handamat nga ibasuran. Ipandamat ti bodega. Di kita ada junk shop na. Di kita kolektor ti basura ti buwak nang. Sambat nga datayo nga agkalkal ti basura. Kastantot mo pasama ka nang. Nukas pagarigan na maipatungpal dito nga programa. Tsak manam mo. Wala tati kita nabubulok ka no. Maaramid nga kwa. Organic fertilizer. May kali. Agbulok tapno bali nga fertilizer. Kaya digiti saan nga nabubulok, isudat ti maipan ka digiti junk shop. Anong lata ti basura da nga rodan. Kita ko ang madamad lata may lalaw kata, dumadlat digiti natuso, nga saan nga segregate. Kung kunada man, malam mo, imbes ko mga umasansot biyag ti tao, agbud moderno ako nada. Teko na tayo anak ko. Nuan niya't in paay ni Apo Diyos nga gas-gasat tayo agad sua, anusan tayo. Kunada, nga adla ka nung bumaknang iti basura. May kwarta sa basura. Tilad damat no ka manong name di kiti topiko pagsasahitaan mi kininanang. Pangururayan mi ti managawid ni tatang mi ti tayo ti nga rabi manong name mabising kaming kit awampay. Law may kailatanan na ko tamangan tayon. Da kayo nga talo nga babae naka-assignment kayon. Unang, bayat. Ay, napimpinas ko mga pitag-assignment. No, da kuryente tayon. Kaano to nga tang makaptan tayo ti kuryente dito nang. Kasano nga kaptan kuryente kita naka-squat tayo lang. Handa ka babaling nga kaptan ti kuryente kat no sa mo nga kuko dati naganang diswam ka nawan na bintas ka balay mo. Ay, intun ka ano nga minang ngagbiag tayo nga normal. Tapay saan ka di nga normal ti panagbiag tayo? Una awan ti digid adda ti sa bali, awan ka na tayo. Agad anos kaya anak ko. No kastoy ti na kay paraswaan tayo agad kastoy. Nayanak tayo nga nakurapay, matay tayo nga nakurapay. Ngem no, aniha talaga ti paay na Apo Diyos nga gasgasat tayo. Agad umasensumat at ibiyag tayo. Iso nga nyo liplipatan ti karkararag anak ko Sapay kumakunay tayo kina Apo Diyos. Ta saan nga agtalinaid nga agnaid talang ti kasto ti klase na ti panagbiag. Sapay kumatabumaknang tayo. When manong name sapay kuma. Nakadado nga sapay kuma. Tano at dari kiti makitkitak manong name kas kumalagitis barong arwaten. No at dari kiti aglabas manong name iti ayan mi. Nga napintas ti panagbiag da. Kit napintas ti arwaten da. Sapay kuma. Tamapadasat tumat makaarwat ti kasjay. Sana kastoy. Nga napidpidot lang nga nalabaan. Put-but-but, uno, naperdit shipper na, uno, awang butinis na. Kastama ti short manong naming, puro dinawdawat ni nanang, kadigitay mapan na paglablabaan. No, daritay slightly use ako nada, apo, gusto ko riragsak mina. Ngayon mamanumit manong,
So nga at natalo nga parisen, nga pagsusublatin min manunemi nga pagbado, okay na. Hambot nga naskin kat nga napintas tarwatim no mapagkalkal ti basura. Ito digiti barkadak manunemi kaduak mapanagkalkal agkiwar manunemi. Sakam tumat aggulumban nga mapan mangilako kadagito nga nakiwar mi kadagiti junk shop iti asudag. Na makaigam nga makasagang sut kam tumutan akit no 150 akit adu daytan. Dan to'y gatang mitmirian damin no saan. Inaktuwatan iya punte kay ni nanang. Na dapat digiti kundaway manunemi nga awisan dak digiti barkadak. Mapadasan mo ito mapanagkarwas. Ngayon masapul ha, nga praktisi mo tagpunas sa nga sinsinan. Gumatang kamatan mo, agaramit ka, magpaaramit kamatan, pindas nga punas. Tapos nagkastagat mga gustuhan mo at manunay may di kita adaan iti napipindas nga kotse wanulugan. Nukasta nga, mapandag parking ka na kiti pagparkingan da. Magmagnakam tumatan manunay may nga mapan kada kiti ayan ti parking area kada kiti asidag nga mall. No at parkingan manunay may nga lugan. Aglulubakam ton. No aggigidan ti lima manunay may pagsisinublatan minto nagsaggay sakam ton mundo at maysa. Pintasan minto mo tan. Oo. Apay. Sir, punasan mi ti kotse, blogan mo. Napunasan na talos na tan. Sir, napilaang mat nga dasang kabasit nga may tid mo kada kami. At tatapok na sir eh. Tatapok na. Lalakas nila tanga ro din. Kaya yun, ano natin narugit. Ayan. Kaya saan nga naskan pa punasan dito sa arming na, baka nung magagasgas. Eksperto kami, sir. Nalayin kami, sir. Unang dadalangan pa parang igamo na takot siya, narugit ba ti mayo? Sama, sir. Lala. Labuyak pa lang parang dalosyo. Binoya naman din, manong. Pintasin mo yung mitang. Sige. Okay, ano sa niyo ito? Thank you, sir. Mang tudtot 20. Dedad ng sa kapulo kami. Numanungalugan to, manunemi, di mapunasan min. At dapat dati mang tid nga ham mapunasan. Oops! Ano man natin? Punasan mi, sir. Karwaser kami. Nadalos, kagap-gabo na iti. Panakakarkarwas ko. Basit laing tindinalang ko, nakatano dito yan. Ano yung dito rin? Basta kang kilata ka rin. Ano saan nyo natin? Sa 5 pesos ko. Bastahan nyo sa sasganan. Bantayan nyo lang. Alaman, sir. Bantayan mga rin, sir. Kanon to nga ta. Nga umasenso ti biyag ti kastoy nga klase. Nga biyag manong nemi. Kung kunak no ka nagtutugawak. Buiboyak latamot ati kiti napipintas. Ti arwaten na langan at baknang. Agim imagine ak tumatlatan na manong. Tunano nga tamat nga madanak ti bukod nga kotse. Bukod nga lugan. Nagbali nga siyak to driver. Wano, adan to driver ko gatsak to ti boss. Kaanong to madanak tinapintas nga relo. Kasla di relo na jay. Kaanong to makaarwatak tinapintas. Kaanong to nga makasapatos sakit ti nangina. Kaanong to nga ta. Adumat di kiti babae nga kakaduami manong. Kali kiti babae manong nemi. Adamat di kiti agdadarling. Yung siya kakit adamat di kiti kurso na hatak niya. No sakto tagasawa ka. Dati tubak ng tasawa ko nakmat. Ngayon sinungar tibak ng ngamayat kanya. At katawa, biyag talaga. Biyag ti marigrigat. Matay nga marigrigat. Uno maipas nga marigrigat, matay nga marigrigat. Tilangan konsuelok manong nemi. Kahit no oreno, barbartek ni tatang noon, trabaho na dinapay pulos kinabil ni nanang. Uri da kami. Saan na kami nga babautin? Ngamda dyan lang, Ado, ti pa nag-istambay na, ti pa nagtrabaho na. Nagtrabaho man, makalawas, dualawas, iti makabulan. May barkada, manunay, may kadagitipada ng artek.
So, ngorak nga ron, siya ti makibarakada. Padak nga basura, wano agkarkiwar ti basura. Ti barakadak, ti padak nga agkarkarwas. Sinuhor ti mabaling nga barkadaak. No saan nga ti padak mitlang nga marikrikan. Ngayon madamad di kondaway nga manong naming nga faction by faction. Grupay goy pay grupo. Ti grupo manong nami makiinagaw kami kadagiti lugan nga dumteng makauna kami no daduma saan no daduma. Adamad di kondaway manong nami nga ti pagbasuraan kada teritoryo tunggal maysa. Kad mo kasta nga makapan kami sa aming teritoryo manong nami sa langadan da kam tumot sa bali grupo. Hoy! Abay da kitoy. Hanyo nga teritoryo to ya. Hanyo nga ba toy? No kayo ang kakabil tayo. Are. Hindi may kayat di gulo. No, hindi kayat di gulo. Iglesia kayo toy. Hanggang agagaw. Ayun gahem. Abay no, ang kakaduha tila ta aminin. Saan ting agririri. Ay! Sa balit grupo yo. Sa balit kanyak. Ano naga mo? Arnel, tinagan ko pare. Ginakawagan ti pare. Hanak matapadi. Ano nga ti awag ko ka? Tol? Saan nagmatakapsa ta? Freddy ka namlatan. Arnel, tinagan ko. Freddy. Freddy mat kanyak. O niya? Mayat kayo? Agaramol tayo? Nasino mabak? Pumano rito eh. Dada teritoryo, lugaryo. Pagbaliman no ka na, lugar min. No kastang mawak kayo. Gayem. Ay, di nakawakan di gayem. Tas handa nga gayem. Freddy, di mo kayo tiriri. Agpapada tayo amin ti pagsapulan na. Rumbing mo nagtitidulong tayo. Pagtutulagan tayo ng sihat ti amin. Kat pagtutulagan tayo. Hanggang mo may toy, diya kayo. Wanang yung adado ti makiwar dito eh. Kastulayan pare. Ay, di nakawakan ti pare kung nakawakan. Kastulayan Freddy. No, sa dino ti pakasarakan ti ado, dito iti agbibingay. Kano jaya mi talagong adot pagibagsakan da. Umay kami sa jaya, handa kay paritan. Ay, hanggang mabayin. Basta dito ti teritoryo mi. Di yo kaya ti makitipon kata kami. Saan? Talata ka na kayo. Baka no, awantot makiwar yun to, kat umay kayo to kata kami. Kaya sundot pa ng ibagayong agkakadwa tayo. Basta, hanggang to makikadwa kata kayo. Dalatakan ka, nuti ko ayat iti kapya. Kaya ba? Hintang rin sa jay. Hantay ito mo magtuyin. Di dapat kaya iti makikadwa. Aging ka manong name iti maysa nga malem. Iti sabali nga grupo iti ayan da Freddy. Kaslad da pakariribukan da. Kaslad da nasarakan da. Iti pagbasuraan nga na isang sangyan nga taak. Upanda asidgan sa danto adaywan. Puno at nga ta na ibasura nga si bibiyag nga baboy. Puno at nga ta na ibasura nga si bibiyag nga aso. Puno. Kadwag, bati ka man, ay nakman sa dyan. Ready? Hoy! Abay na ka to. Oan, anak man nga kiwar dito eh. Imayag lang, abay na problema ito eh. Hoy, Arnel. Kukuha kitsungan. Sino? Duyoy. Napintas data no madigos. Ano ti kahit mo sa kwan? Ada, nasara kami dito yung babae. Hami mata ka dua. No kasaritak, sila mabutbuteng. Ngayon no madigos iso na pare. Sigamit kayam tumawag kanyak ti pare. Kayam ko na, kunak man nila kaya. Arnel, numadigos si Suna. Maya, kahit mo sawa, nag-interest ka, di kinababae na. Ikaw na. Nabayagin nga sa anak na karaman eh. Di ka kakadwa kang babae, naraman na amin di kita. Ana? Chicks mo amin na? Uy. No, kaya may tipon ganyak, kunak. Masapol nga, mayat kayo, ti kahit ko. Kastat, pag nurutam, ti grupom, uy. No, kursonadak.
Kita kasano naman siguro kami na. Ganda. Parang rin ko Nagluko kan. Kahit mo sa hindi kita miyembro ti grupo. Hindi kita barkada mga babae. Komida, panakpakin mi na. Loko ka. Baka sakit mo. Psst. Takta ka rin. Basta kukwak dito. No, kasi tama tarantam king kuha na. Nabibilas laing nalaik. Di barkada. Dito yung pwesto mi nga nagyan. Malintamad nga pagpilya ni Sonan. Kahit na nga pagkitipunan. Nusikaw, nusiyak. Mayroon ka? Dito yung nga nakita mi. Ito yung pagyanan. Kasano nung tinakayat. Siya timakisarita kang kuha na. Nakadundong rin tirupa na manong naming o tidug tibuok na babae na ito. Miss, siya ni Arnel. Nembagak nga kiwar ti basura. I'm good. So, ang pagdanagan, no siya tumayam, ijay grupo, kat may bilang ka nga member ti barkada, matartar ka nga na siya. Naging munsamad dyan ko na ita ni Freddy. Nga dagiti babae ti grupo na, ang barkada na, kat pakibiyangan na ida. Meka, tulungan ka tumakder. Injayak ti dakulap ko manong nemi. Inawat naman. Nagpwersa kat ti makder. Abad na ka to'y. Ay, Arnel, ita pa lang pagpagunyami hang umalsa. Inuumal ko makit. Kung ano ko Ngayon masamad nga ron. Di ba nagununin? Kayat mo? Da kami, iti grupok tumayam. Nagtunged manong. Freddy. Awan riri Sinalsud ko, nasumurot kanya kit nagtunged. Bahala ka. Napukawan, di pa nagkurso na taking kuwan. Pangit na ita. Kasta lagi nalanglangan na. Gusto mo ko naman, nun madigos mo, akit napintas ton. Kaya masapon nga madigos, kaya masukatan. Hamat nga mabaling nga kasto, agtalin na ita, kasto tilangan na. Mekan, nanatnagan mo? Halatago ni man. Agkipkibin kami manong name nga sumursurot kanya. Samon nga talyawan ida. Awan ti pagdanagam. Agbaling kami nga siyat king ka. Ito grupo mit pagyanam. Miyembro ka niti barkada. No sadyay, kaskonan ni Freddy. No kursunada na at kadwa na nga babae. Ang miyembro ti grupo na. Panakpakin na kanu. Dagiti membro ti grupo manong nemi ti barkadak kaslasanda kayat tap aputan dati agungda. Peso nga daangot na. Ta kinaludon na nga rod ka dagiti basura. Ngayon na madigo si Suna, may kantiarwatan na, good. Di ka pa naguni Mabaling ang mamon tinagan mo? Your name, please? Sakti mo na nga mga pagkatinagan ko. At your service, Arnel. Sakti Pangulo ito dito ng grupo. Grupo na kita karkiwar ti barka, basura, pasari masangon at nukat mapanagkarwas. Olive tinagan ko. Wow! Napintas ang nagan, napintas pa yung boses mo. Kumbisinak. Amisan ka. Kaya dabalon nyo. Wala nga magdigos ka pa yung muna. Pero anong sampisin mo Tayawid ka sa Jabalay. Padigos ka kinanang ko. Inyawid ko nga ro di suna manong nemi. Kat mas dahaw di kiti kaabsat ko. Na puro babae. Ayan. Ni Judy, ni Ising, kay ni Carmen. Alam manong. Sino dita? Olive tinagan na. Ni Nanang. Napanaglaba. Kuyugin nyo iso na. Tama pa nyo. Digusan nyo iso na. Siya kuman mang digos ang yung babae mo sa balasitang balasang sawatin.
Mono tao mo, Olive? 18. 18 kunton. Kasada na tagayam. Agyaman na, Karnel. Kay, inya dayo ka ni Freddy. Amon ni Freddy. Digusan na ka na dyan. Aming kanong nga membro ng babae, kursunada na palakpakan na. Naggapgapom nga ka-eskwteran. Manong, di mo kahit adigusin na ya. Ay man, madamdaman itong panagsalit. Ay, wag kaya. Ising, Manong, iyalam ti arwatin na, ha? Oray na kita ko, ipabuludan pa lang ti panty. Tanodan to kwarta, katangak tot underwear na. Katangak tot arwatin na. Kaya, pabuludon ba labadom, ha? Uy, Manong. Nagsubliak manitang ti andi kiti barakadak, Manong namin tuloy mi tinagkiwar. Sakam nangal daw, kanikiti balon mi. Sa ati mumalmalaman, Manong nami, napang kaming kanikiti junction shop. Junction shop. Junk shop. Karang nga junction shop. Junk shop. Manong nami kit inlakomen dikiti. Manong nami, kapag medyo panakilan ti kwartak. Napanak yung matang ti underwear. Oray talo man. May isang bra. Ken duwa nga panty. Dikiti nalalaka. Napialang mat isarabok kini Olive. Kaya sumagpetak Manong nami sa pulik ni Olive. Ni Olive, adat onay, tultulungan na ni nanang nga agluto. Kahit na ngamin ti makasursurong agluto, di nakano amog luto. Hindi sumrekak Manong nami salasen, kusina pa yan. Hindi tumalyaw isuna. Imisem. Wow! Nagpintas Manong. Tingipan na, nagurnos ka na po daw. Saan nga, narugit tingipan na. Na nagtutbras siguro. Nagsakaysay. Nagray-ray di kiti matana. So nalayang tahang maibagit arwatin na. Olive? Arnel? Nagpintas ka gayam. Ay, napimpinas ko manin danapinas karwatan na. Hamuin katanga na ya. Anin, kastulatan. Adumat ka no ti arwatan ni ising kastoy. Makiarwatak latan jarwatan na. Underwear nga raw, di ka nakala. Ay, amanang, anda duwa nga bra ken duwa nga panty. Di ka tinalaka lang, para ken ka. Ay, thank you. Nalawlaw na ito inted kanyak ni Ising. No, agkaya nakita no kuan. Ay, sige, gautsok tanin. Sumrek ka na pa nakakwarto yung babae. Nang, makikwarton ton no Olive. Kada kita talo nga kapsat ko, kapilitan ton ang direkat dan. Nyak manamot madlaw ko, saan samat na ruwam tikas to yung panagbiag na ito pa mo pinidot inja basura, pagbasurahan. Ay, apo. Haadlagayam nga nagitay mailag kong basura ito yung mabalin yung makiwar. Makakiwar kayo petikas kini Olive. Di makapangan kami Manong nami nadlaw ko loonay nga talaga nga dinapay amok kamot. So kabilitan Manong nami kapot adamat kutsara ken tiniturmi agad pinagkutsara pinagtinuturmi ket ni asla alanganin nga mangipauneg Manong nami dikiti linuto ni nana. Iti sango iti barong-barong mi Manong nami. Isut nagyanan na nagtutugaw na panghuinasidgan. Olive, ay, Arnel, abin dakat tikas tingaluan. Kasan idadano mo? Iti pagbasuraan. Nagkatang-katanga. Kinapod nun na. Ado na kita krusunada kanyak.
Nangaroon na hindi. Sanak pala ka narugit. Hindi narugit akon. Awanan ti pagsukatak. Awanan ti gatang ko tarawat. Awanan ti gatang ko kanek. So na dyan. Pinadas ko matenda nagpalpalama. Naging ka naturo ka kiti may isang truck. Pagbasura ang gayam. Kinapudno na. Imbag taon tinaragsin nga nagkarga ti pagbasurahan. Isuit sa diyaya ka na itambak. Kahit mo sa wen, naturong ka ti pag sa garbage truck. Di kita open, siguro Kinambag man taon may pandag kang ka na nagsen. Naiturturog ko, pakariingat. Adamatan mangkiwarang mangkalkalikan niya. Ti grupo ni at na Freddy. Baglagi din na tanadlaw ko. Among kasdiyan talaga ni Freddy. No ada mabarkada na nga babae, kurso na dahil. Nang narunak ka, no kumasaan ka inala, kat nadigos ka nakastoy, nagpindas ka, ay anak ko masardigan ni Freddy. Mabaling ko katapat ng itarayan, ngas pagarikan lang. No saan mo nga nang itarayan? Di na sarasarak kan. Nagapgabang mamin. Hanga ko ni Manong. Inulit ko lang, nagkapuham. Nagkapuhak sa Jemperno. Ano? Kahit mo sa una kalibas kay Jemperno? Kasalakas ta. Nagkapuhak tiniribok nga lugar. Impyerno ko nak. Tagkakadakas da. Siya kla siguro ti sa nga dakes. Agraman ti kapsat ko. Kadwak ko man ti kapsat ko nga aglibas. Iti impyerno ngem saan ko nga nailibas. Tada nang ikawit kang kuhana. Gusto nga siya ti nakalibas. Anya klaseng impyerno di bagbagam? Anak at impyerno. Kay lugar nga napudot. Nabara. Ngayon di kiti dakes. Nga mapingan itipong kat impyerno kat sangka nga dakes. Naimbag idi. Aging ka nagkadakes da. Nasyak lang ti nga dakes. Kat tapno sanak agbaling nga dakes. Naglipas sa kitimpyerno. Di ka maawatan, Olive. Naggupuak itinaribok nga lugar. Sinapol ko tigasat ko dito. Inakadanon kami dito squatter area. Kay squatteran. Nga ti pagsapulan mi kay kiwar ti basura. Wano saan ka nagpalpalama. Agpalpalama, mapanagindadalos ka dagiti kotse. Ang baling ka mga karwaser. Di na pinas ko mga rodata. Ng tagkalkal di basura. Mapagkagdalos iti niyaman nga lugan. Well, pasay sublat mi mo ko, Saraya din matigit na luko. Nakamadmadit pa nagkita na kita tao kada kami. Akasto iti klase ng trabaho. Basura. Agpalpalama, pulubi. Tokha. Nakasalasang kami nga may kari itilipunan. Kasi parang tataraga doon nga tao na kami. Naggapuam nga talaga. Paulit-ulit kami at Arnel. Naggapuwag it impyerno kung langarutin. Itasa din ayamon. Tanda ako niti langit. Nakurapay nga langit. Langit ko nung naon silaw mi kingki. Yung pag nukasta selag, libre silaw. Yung pag no daduma, pasare maranyagan kami kanagiti adu nga silaw ti joy.
Nagbasa ka? Ada eskwela di impyerno? Nagdadwara ka lang sa high school. Saan ko nga naituloy pa ito nagbasa di college? Katsi ka. High school graduate akmat. Saan mo na kaya tagsubli sa diyan nagkapuam? Musikat nakalibas di impyerno, subli ka pa Ala, sige. Hingga makikaanda ka na ganit kakamsat ko, babae. Kat siya, dito yak salas. Ano sama? Umayag tumet. Ano to Ito pa panom nabigat. Di ba magkakiwar ti basura? Kaya't mo magkakiwar ti basura? Basta, madlaw ko, kasla talaga ta imam, nakalilinis, ito ta. Kasla ka nagkapo iti nangato nga pamilya. Nagkapo kiti impyerno kung nakalagaro din. Ano nga nangato a pamilya, bagbagam. Akong pa girlfriend mo? Sino mayat kanyak? Ando na gini, barkada ka babae yung crush ko kada ko ada. Katsi ka? The boyfriend mo? Awan. Arnel. Nagkamanak. Tapos siya ka tinangalakan niya. Makita ka na singbat kayo. Nasiyahid kayo. Ibaglaki din ta sa ni Freddy nagtung palak. Gusto. Manipod din no? Simbambaya ko ni tibasit nga langit. Nakurapay nga langit ko nam. Gusto ka. No, sa dinumantayan ti lugar nga nariribok nga dakas digit agindag impyerno. Diba? Ngayon no, dakat ti lugar nga nasa siya at ti panagpuspuso ng katatao, langit. No, dakat iti kadaksan, kaya nilidadakas impyerno. Ayaw mo. No, dakat kaditayan digit na imbag, langit. Wine. So, nasabi ko nga, agtalinid nga langit tayan ko, nasaan ng impyerno? Simurot nga rod manong naimi. Kan idi makita ni Freddy Isuna. Arnel! Mabit lang. Abay. May ka dito teritoryo mi. Imayak mo tayo, gagangi. May ka man ka dito teritoryo. Hanang matagkiwar dito ya. Yung madisturbo ti panagkiwar ko. Si Kamat, kita man ang nagkasarita ka. Sino dito ko ha? Dito inagaw mo kanya kini Kalman. Inagaw ko kanya kaya. Ay nakanawad ta. Ganda ni. Wow, pare. Nagpintas. Naglalalo ng mga arwat tira pintas. Arwatan. Kursunatak, pare. Pare, hamo nga kagrupo isuna. Hamo nga barkada. Hanggang miyembro ti barkada. Siya taking barkada. So, ang karbangam. Mas pagaligan ta, pursarak nga lain. Aglasat ka di bangkay ko. Ana? Aglasat ka kanyak. Kit no pag dinanugan ta, ti maabak kit, numangabak ka, kukwak. Ngayon numangabak ka, badi? No sa sinun tumangabak, so aking kukwakas na. Uwan. Hanang nga nasken pa nga pagrigatan ta. Salutsudan talaing ng kuwana, no sinukayat na kata. Olive, Arnel, ni Freddy, nakita mo namamum, diba? Olive, siya ni Freddy. Nagabrasa da manong name. Pasensya ka na. No, saan ka man nga inasikaso nga na imbag, hindi kalman.
Simingit ba't ngamin dito yung Arnel? Isot na nga laking ka. Hang nga bali? Mabali mo tagsubli. Ha? Kahit nung makibarkada ka kada kami, agbaling ka, prinsesa. Mayawat amin na kasapulan. Saan ka ang kiwar? Ha? Hanggang kiwar. Nakamlatan, limangtid kang ka, noon at kasapulan. Noon at kayat mo nga makakanan, o kahit mo tilatson manok, gatangan na ka. Ha? Nuwar kahit ko tinapin na sa pagturugan. At ano metod mo? Ano kahit mo nga napin na sa pagturugan? Di aircon, di kudson. Ito metod mo? Kahit i-check-in ka di hotel kan di aircon kan di kudson. Anong i-check-in? Kaya nakakwarto ta ag-check-in da. Sana ka sumurot kang ka, Freddy. O repilitan ka? Hanap mapilit nung nakalangang tsakayat. Pilitin ka, ano di mo kayat? Di saan nga mapilit agad voluntaryo sumurot ka niya. Isa nga, oh my God. Ay! Ibatan na! Freddy! Ibatan! Ibatan ko na! Iyak! Ay! Oh! Loko ka. Kadwa! Bakaw! Galaban tayo! Agawan tayo ng biolib katakwala! Bakaw! Napasamak manong name iti Rambol. Kaya't lahing manong name nga maagaw ni Freddy ni Olive. Manong name limabamit ni Olive. Nakakasta nga gamatan ni Freddy ta iyadayo na kumabil man. Aging ka nga iti magkanak ti kundaway manong name inalak ni Olive. May ka naman. Iyawit ka sa jibalay. Hamoy na naman di bagim. Oh my God. Simurot ng kimamat ni Freddy manong pilis mo na sabtak ni Flying King. Iyak! Oh! Naglasit ka pa kanya ko muna sa kamay mga alam ni Olive. Ha? Sa anak to ko superdeng. Naging ganyak maago kang ka ni Olive. Gapo iti kastoy nga napasamak manong nemi liniklikan min ti grupo ni Freddy. Nagitilayan nga kadwamin manong nemi tinapan nang ituloy agkiwar ti basura iti teritoryo nga bandami. Kada kami manong nemi kinulid. Praktisak langin tagpunas ti kotse. Tapno maliklikan ni Freddy. Sige. Nasot ko na. Okay? Iro kita ito ng bigat. Soro ka. No kasano tagdalus. Kaya? Agpunas. Agdalus. Sige. Naduman na kita mabuibuyak hindi. Alisto man latulado. Hindi man nagbarkada mi kini Olive manong nemi markaragsakan kami. Gabata. Ado di kita'y maayatan kada kami manong nemi agpadalus. Uhen manong. Agabi na no kayo? Agayam kami, sir. Anong agayam? Sweethearts? Agbarkada? Barkada? Kung nagnubyo kayo, agbagay kahit. Oy, hamot ta, sir. Nagkapuiso na sa impyerno, siyak, andak, di basit nga langit. Ano yung impyerno kada langit, di bagbaga? Isumunti ko na ni Olive, nagkapu ka no ti impyerno. So ang gamiyaman ta nakadanon kanyak, tadak, iti basit nga langit. Di ka makawatan. Okay, dito tandan nyo. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay ba? Okay. Nalaglagan. Nga obra. Pag nagkunat, indugtugot mo problema dito, wala. Manipod sa impyerno. Tanong kasto yung aon obrata, tugtugaw ta. Madlaw ko lang ta. Kasla da, bakbaklayang mga problema. Olive, baka makatulong ak. Awan di may tulong mo. Tapi ko nang may tulong ko. Tapati siya kita maramida.
Nakapipitas ti biyag mi idi. Ngimiti, nariribok mo ten. Nagbalin na mo ten nga dakis. Naging ka nga. At dan satanas nga nagari ni timpyerno. Nga dahil nga satanas, pagarian na mo't amin yan. Maraming na mo't amin na kayat na. Pati siya kiramraman na. Kapag balinan nga dakis. So, naglibasak. Di ka lang maawatan. Maawatan na ito, Arnel. Abi nga tanong sa mga ramatan ti na awag ng impyerno. Nagkapuhay kiti may naragsak hindi nga pamilya kasi dyan. Pamilya nga naragsak, then nagbaling nga naribok, then nagbaling nga tangadakes kasi dyan. No gayam adadakes nga tumipon, adadang nga ring bawan ti kinadakes ti kinaimbag, no dadtuma. Mawata ka. Naimbag, di ko ang adatimipon nga dakes. Dahil dakes, irinamraman naman ito nagitirimbag, nagbalid naman ito nga dakes. Kasi lang kumanatay, nadalos nga papel. Ya? Ito kupunban ko ma. Sam ikanti tinta. Yating nga na. Dahil tinta agwaras. Warasan na nagiti napudaw nga kupunban. Parang ganun. Naging ka nga, dahil tinta, mawarasan ng to aminin. Kasi lakas jay. Nga adadan nga agari jay, dakis, ng tiya kinaimbag. Kasi lang mapaspasamak dito lupo. Nataduma, kasla dadun ti dakis kang tinaimbag. Iti gobyerno. Iti sa nga pulong nga taga-gobyerno. Manungat at nailawak sa dyan nga naimbag. Anakit timako na nga naimbag, no dakat ti gobyerno. Tay, saan nga kurakot? Na dumadumat pa nagkurakot eh. Sabagay nga kuma, empleyado ka ti gobyerno. Kat ti aramidem, sumrek ka talasutso. Agtrabaho ka. Dan to break mo alas 10. Agpati ka nga alas 12. Sumrek ka to iti alauna. Dan to break mo alas 3. Sa kanto agawid alas 5. Di ba? Halang gobyerno. Already kita private companies kasi dyan. From 8 to 12, 1 to 5, 8 hours. Mano nga kadakwada na gito'y iti mga aramid ti usto. Kasi pagkarikan sa pulong empleyado, mano tinasapa nga sumrek. Mano iti maladaw nga, mano tinasapa nga sumrek, kan masapa nga gawid. Agander time. Ngam nagsweldo da, kompleto met nga 8 hours. Iti kastalangan nga aramid, parang takawan. Iti kwarta ti gobyerno. Taktakawan ng di oras. Imbes nga agtrabaho ti diretso nga 8 oras, baka 7 no indamlaing nga oras pa nagtrabaho na. Kasi lang kasimple na, Arnel. Ti kinapudno. Kahit saan nga kinapudno. Mano di kita agtrabaho ngusto. Anya pa iti klase ti panagkurakot. Ibang nagada kasto iti presyo ti gatangan da. Kasla ko mo office supplies. Kabasan dan to. Mapandan to idyan nangingina. Puno na pamandan to idyan nalaklaka. Ngem no, iramidan to butser na. Tuunan dan to yung presyo na. Ti bayad dan to.
Kas pagrikat ti pagbayad ng gusto kat sa nga gasot kanulatan. Ngayon ti singirin na ti gobyerno, 150. Papanan na ti 50. No ribon tumeta. Ti makilatis, makurakot da. Namami nga dati pagsaritaan ta. Kaya ni, nadaman umay ka kotse. Agredi ka, Arnel. Sabatin naman tapno atot masapulan ta. Nagbalid ng misteryo kaniyak ni Olive manong. Napindasmet ka dito panakibarkadak kang kuhana manong nemi ta adu di kitay maadal ko kang kuhana saknan iti opinion. Nagkinatawa kami pa na minsan. Amom, maragsakan nakta sikat simang bayag. Awang kasto nga nagsak ko, idadak timpyerno. Ure gayam agkalkalkal talang di basura, ure gayam no agbalintalaing nga carwassers, nga arig nagpalpalama, nagsak ta. Nagsipod ta. Nadalos ti pusom, nadalos mo ti puso. Nung kasta naragsak ka, Karnel. Yung naragsak ka kumamanin, no di impyerno nga nagkapuak at agbaling nga langit. Ngayon kasa nung nga tama pasamak. Kabailak nga ta. Awang nga tatmang tulong kaniya. Hampir lang nga dito panunutan ta. Nag-graduate ka high school, di ba? Oo. Pagpadata ka nag-graduate high school. Yung nalaingak. Valedictoriana ka nag-graduar. Private high school pa ya. Kadi. Isong pasumbatan ka. Anong tag-diferensyaan? Ti opinion ken conclusion. Opinion, conclusion. Opinion, kapampanunutan. Conclusion, to conclude. Conclusion, that ay pagpatinggaan. Diya kaya't mo nga ramitin. Haan. Mana ko mga rod. No jay opinion, makastrek ka. Ha? Makastrek ka. Oen, makastrek ka. Di opinion, makastrek ka. Ta-open nga rod. Opinion eh. Yan, opinion. Kaya makastrek ka. Di conclusion, hanggang makastrek. Kasi close yun. Hindi ka makapasok kung close yun. O, makapasok ka ba kung close yun? Close yun eh, hindi ka makapasok. Pero makapasok ka kung opinion. Basta ko ba nagkingkin natawa kami. Nakasirseryoso ka. Nakasirseryoso ka. Pakatao lang. Tintin mo. Katuan, nadiferensyahan da hanggang makastrek ka kasi opinion. Ngayon no naka-close conclusion hanggang makastrek. Kabota close yun. Manong naimi aging gadimteng ti may sa apasamak nga nagbutbut ngan mi. Nagsipod manong naimi tasagay sakam ti kotse nga dinalusan. Dalusan ko nakuma. Ngayon di mang mangin ko nga kasla pagsawsawaan ti aking kotse ni Olive. Imasadeka. Kit dito'y kumanong naimi nga nakita teksena. Ibagkaklawurot kang nga mo daltalusan. Abay papilit mo. Ha? Imbas ko mang mandalusan. Kailangan tilangan na. Dakay nga palpalamaki tulad ta. Dakay nga maligrigat. Batay ka nga maligrigat. Manong naimi di timba. Nga pangalalaan ni Olive ti danom. Nga pagdalus na. Na panakinargasan nakit binukbukan ni Olive.
Hoy! Apo rin masok ti darak manong. Mapinaramit mo't kasa. May saka pa, biyangot. Papada kaya aming nagpulubi. Ibaga na kinatalo sa tsiklo. Kaya naman tinapang ang binukbukam ti darom. Kunak manong name. Ti marunong inaramid ko. Sinublat ko madyatimba. Gabot na din namat inibos. Imbukbuk ko mat kayong kuwana. Nick! Look, tay! Huwag kayo man talat palto ko! Lunoktan naman ang name itikot sa'yo na katagpaiso. Daklat sa bag na lok. Umagan! Ulib! Umagan! Trasab! Trasab! Taray! Taray! Manong name nakadkadayo kami. Kasta ko na tibannog mi manong name di sumardang kami. Abi nga siya dinahamid mo. Siya? Wen. Abi nga binalis mo. Di mo kadihan mo nga. Baknang dadya nga tao. Apag no baknangin, marami nila tatikay kayatnan, kasjay. May saiso na karigit satanas dadjay. Wala tadakas nga nun. Paunay pa nang lais na kadatayon, nga nakurapay, pulubi ka. Mas basta bukbukan na kalatan. Di binanas ko mo. Apa nga dadagitin na siya at damat tigidakis. Kinasarita na kumanti na siya at nagtungpalak ko ma. Sakit kasi na namin na. Handa tumapampanan sa dyan. Mekan, tagawitan na magkataba doon. Sampay hunay. Idi manong nimi na magmagna kami tadamasabat mi manong. Nagsardeng manong nimi ni Olive. Arnel, sa bala kalaban deta. Kita anak. Harimari di matana nga nakakita kanya. Kalaban deta. Agtaritan! Hay! Taritan, Elsom! Olive, mabitlang! Saan nakadakas ka tao? Saan nga gapoy timpierno? Naimbaga ka tao? Mabitlang! Baka naimbag data nga tao? Hanggang ko man nagsardeng manong namingam na i-corner kami. Awanan ti pagtarayan mi. Kat nakasadig manong nami ti gwapong lalaki nga matinong matilangana. Olive, saan ka nga mo? Siyak na ator na Sandoval. Awan ti mo kator na Sandoval. Nakikita na kitin. Ngam tinakam mo siya. Idi si bibiyag pa ilang dagi tinaganakin ka? Adaki din. Amang dadadi ka ni mami? Dagi di dadi ken mami? Ama mo. Idi talyawak manong nemi ni Olive. Kinita na. Nagtong edak. Mabaling awisan kayo? Intayo. Binenda. Wano mabalin ang tipangal daw. Intay tiras tangan. Narugit kami, attorney. Okay lang. Okay lang. Amat nga makuna nga narugit lang ayo. Sige, attorney. Magbagna lang na. Antayon dit kotsek eh. Ora kita ada sidig dit ang restaurant. Let's go. Pinalubusak lahing di kiti duwa nga nagsarita manon nemi kat bahan nga mas dawa. Kaya't ni kayog mo nga isut pa kay transparent di kiti aming kinabak nang yo. Yung sa nga mabalin ko na. Tararamidan na mga alat sa baling abogado. Kat opinion di abogado. Siyempre, ipakamo naman kanya katamon kada kaming abogado, kaamo kami o rin, no? Lalaban kami ti korte.
Gabuta, legal da nga asawa. Possible, nga numatayin ni manang mo. Mapanaminan kang kuhana. Ti kinabak nang yo. At ag-asawa nga rod, ti kayong mo, kinimanang mo. Di mo kadiyan mo nga. At sakit ni manang mo. Nga posible pakatayan na ni ti mabiit. At numatayin ni manang mo, aga automatic. Mapan kinikayong mo. Ti amin na kinabak nang yo. No. Saan ka ngagsubli? Nabayag ka nga sa pasapulan. Kahit ko tagtultulang agbalingan na pud nung abogado na gitinaganak ka na kayo. No dakas ako mga abogado. Manugot ako man ti kayat ni Rene nga kayong mo. Ta maibingayak pa ka no. No? Tsaka namidan. So ngayon masidik sa baling abogado. Karimbag ta na sa pulang ka. Nasa pulang ka? Tap nalukoyin kang agsubli. Ang pagdanagam kinikayong mo. Ta just in case nga dadagas nga ramidan na ka. Tumawag ka lang kanya. Ulib. Tulongam ti bagim. Tulongam ni manang mo. Sang mo itulok. Nga mapan kini Satanas ti kinabak ng yo. Kadagtultuloy ti kinatakas na. At dagayim ko nga investigador. Kadagtultuloy pa imbestigar ko no kasano nga natay di ginagantak ka na kayo. Gabuta aleds. Nga natay da. Gabuti kang kaninda ka dahil inumenda. At nakasabuat ti kayong mo nga doktor. At nakasabuat na kapada na nga dakis. Tulungan tabagim, makitinulong ka, Olive. Tapno agbaling nga langit. Tinagbaling empyerno. Nga pagtaingan nyo. Saan ka ang buteng? Adak ti likutam. Adu di kiti kakadwa tayo. Adu man ti kakadwa ni Satanas, ganyan kayong mo. Ngam adu ti kakadwa tayo. Ken kadwa ta ni Apo Diyos. Attorney, nagyamanak. Yung sana pala makadesisyon. Kasladyak kabaylan nga labanan. Ti puwersa ti kinatakas. Saan ka may mesa? Kaputa kadwa natin na Apo Diyos. Kaya manak, attorney. Nung makapanunot ka, kontakin na kidireto yung cellphone number. Naon cellphone mo? Ikan ka ti kwarta. Ado ti kwarta. Kaya ni contact number ko. Awate mo. Kinidag ko manong namin ni Olive. Alam mo, Olive. Saan ka kang may mesa? Adak tilikodam. Tumulong akmet. Isakit ka. Kasi pa nang isakit ko keng kati ng bukbuk keng kati danong. Lumabanday ka rin ti Satanas. Inawat na. Sino kamet? Aran na tinagang ko, attorney. Attorney, isudat simbang bayak. Nagbalindagan na yung baganya. O, sige nga na, Olive, ha? Namnamay. Kahit no kayat mo mapansurong ka, haran ni manang mo. Dakil mo data kwarta yung inted ko. Mabali mo nga usaring ang pagpletik. Hindi makadanon kami nito balay manong nemi. Mariribukan ni Olive. Di mo kadiyan mo taramidam?
Di ka katapay na decision. May saklang kami na babae. Malupoy. Ngayon gusto ko na attorney. Adakmet. Adda ni Apo Diyos. Kasanula nga na ito, kinabilig na ito nga kayo mong bagbaga mga satanas. Dakkel ti balay mi. Adda mabalim mi kapata negosyante di ginaganak kada kami. Dua kam lang ang kapsat. Ni Manong Rene, may saka na kiti matalek da dati kini mami. Ininot na nga sinabidungan ti panunot da ginaganak kada kami. Naaram na manang ko. Medyo lagahim ti muna pamuspusan. Tapno magamrud na, ti kinabak na nga kada kami. Inasawa na ni manang ko. Sa iniinot na nagsakit, dagid naganak kaniya. Tinaragsak na pamilya, nagparing na ribok. Tanakadado di kita kakadwa na diyang satanas nga nagindig iti ayami. Ngawan ti sabaling rantada no sa nga mangagum ti kinapak nang mi. Agasawa lang arodan demanang ko kini Rene. Nagpangganapan nakpati namin andong aramasan ti kayong ko. Tsaka mo. Ngayon nagayam takin nakam ti amin nakas pagarigan tamapaniknagan. Akas ko na ni attorney. Nga nakam ni Manong Rene tininot na panakatay dinigan na kami. Tap na ni kasta. Kahit mabukudan lahing na dyan nga satanas, ti kinabak nang mi. Gapoy ti kinabak nang agpakadakas ti tao. Iso kinunak nga impyerno na ijay. Kapatawan idin tinasayaan. Tapatin ni manang ko kana sa bidungan ti panunot na. Adadangan ng kanunungan ng ti asawa ng imitisyak. Nadadatiga po ng mapay. Ngayong karigata kong tinaglipas. Ulim, imbagtadakas ka ni Atty. Sandoval. Nangig mo madad yung bagana. Isot mo na kinasarita ni kayong mo. Ngam tinakinayan, tinagbaling nga kasabuat ni Satanas. Nagtalinaed nga na imbag. Katagpaso si kunana. Numatay ni manang mo, mabukutan nanti amin na kinamaknang. No saan ka nga sumawat, sumagpaw nga kamsat. Kasi katikalinti ka, adda pala kalinti ka. Gusto nga tawagam ni Torne. Taibagam, nga nakasaganakan ka lumaban. Kabigatan na manunimig, imatang kami ti cellphone, tinawagan min ni Torne, nagsarita na gitidua, inawis ni Atty. Isuna, mapan iti opisina na, napangkam nga dua manong, imbag tayo may ka. Daytoy, insagana kon ti kasaruatan. Kasi ka, iti pakitransperan, ti amin. Nga pagsakin, nabatbati pa yung pagsanig kuhaan, di kinaganakin ka. Attorney, kasano ni manang? Matmatayin ni manang mo. Diyos ko, saan? Awang ka diti. Pati isuna. Ininot nga sinambidungan kapsat mo. So, akas tinaramid tayo dyan nga rin karig naganakin ka. Tamalaksid ginimanang mo. At napakit din talong asawa ni Rene. Kapapasig ka na pipintas. Hanap pag anong tikapsat mo. Gabot na kautungan, gabot sakit na. Ang tinakaalan ti sakit na. Inaalamat lang ti aramid. Ti mastermind. Yan ni Rene. Kasi nung nga matilitay ti Satanas, no? Kas pagarigan, tahan to lang ito kumaring.
No, adan tumalan tayo ng ebidensya. Awan ton timaramidan na. So, agsagana ka. Ta once, ang mapaniknikanin, kanada ebidensya, agagadan tayo, nababanidya balayo. Tapno matiliwan kay may pupok, kan malungsot ipagbalutan dahil dyan nga rin eh. Manong na may pinirmaan ni Olive ti kasuratan. Nadya ko na mo no, ano nila dyan, kahit nasawin. Panakay-transfer ka no, itinagan ni Olive, manong na may ti aming nabati akin na baknang. Kanti ko na nga ligiti kwarta, iti bangko, may transfer tahin nga mainagan kayong kuano. Ala, krabakbak ng isunan na. Sana ko na may karikan kuano. Sagbay nga nagtignay kami manunay mi nga naplanon ti amin. Adan kontak ni Atty. Sandoval kini Olive na iseten ti aldaw manon. Olive, Arnel, agbati aklat at tubalayin. Itulod ka dyan balayo. Sakto agawidan. Kung ako na nung kanduan na. Ditoyak nga na ikari. Iti basit nga langit. Dalatakin ka. Hindi mo kaya iti sumurt ka niya. Oray ka tadamatin na, Torne. Itulod kan dulangin. Iti pang itulod akin ka. Nasa dinumanten ti balayo. Di ba? Imbaga na Torne nga gawit ka. Hanamat imbaga nga. Ayabam to ni Arnel, tinamat ko na. Tanangin ko ken. Agawit kanton. Ako matisabay ang agawid na tinasiksik ha. Arnel, oreta, nainagan kan ti amin na kinamak ng iyo, graman ti kwartayo ti bangko. Tilaingin aramiden nyo kit, tibang tiliw kini Rene, amang pabalod keng kuana. Sige, nasaan kanto nang sumurot kanya. Agyaman naklangin ka dagiti kinaimbag mo kanya, Arnel. Thank you very much. Kabigatan na manunay mi iso pelang ti umunamot apan nangarakop ko keng kuana. Good luck, Olive. Oh, narakop na? I'm sorry no, pakabasulang man din nangarakop keng ka. Ngam sanggan to ngaminan nga maarakop ket, inton nakapimpintasin ti arwatem. Ito no, agbalinan nga langit, ti pinanawam nga impyerno. Saan to nga may karkari, ti basit nga langit. Gabot adda kanton, ititakil nga langit. Insusurot ko ti pa nagkita keng kuha naman o name. Idad daw may mang pick upin keng kuha nga taxi. Kabaylan ng taxi atan, dangot kwartan, baknangin. Awanen manunay dyan pakitkita ni dumasadeg ni nanang kaniya. Kahit mo sawa na hantun nga subsubli pa dito ni Olive. Gapot ha, adan to isunan ti dakkel nga langit, nanang. Dinatun baga nanong ti basit nga langit. Inatikit mo sawan. Baknang isoda na nang, baknang. Namaknang dalag peso. Di patulong tayo itong katakuhan na manong. Kinunama ron na ising. Nadadaami nga talo. Ni tatanggay mayan na. Hindaman ni dang ang inom o ribigbigat. Ay, bagat tasangag sakit ni tatang iyo. Kaya nung patulong tiklado ko adama nung, kani ate Olive, di oreno kananto ni tatang ti natalgan nga trabaho na. Tantakil sweldo na. Wano na nanang na may kanto trabaho. Anak ti kang matulungan. Barbaring. Gimsang ko pananutin neta. O manayan nga nakatulong nga kiti patang katao. Manayan nga napadasan
ni Olive tinagnaed iti basit nga langit. Kalpasan nga naklibas iso na iti impyerno. Balik manong nemi panagkiwar ti basura. Nagsubliak akas karwaser. Makabulan manong nemi 2 bulan. Aging ka manong nemi ngidi addag parking nga lugan manong nemi tapno karwasak ko ba. Nadalusanin da ita sa mga sagidan. Ulim. Samon nga sagidan. Aglugang kan. Ulim. Yun, siyak. May kan. Siyak pa yun din ang ilukat tiri daw. Sana ka may kari. Narugitak. Aglugang kakit din. Oh my God. Sige. Inutikayat mo pananta. Diyan mo ka. No kasunod kinapintas mo, hindi napimpintas ka maitan, ma'am. Dapat awagan nakti, ma'am. Nakarti hawag ko king ka, ma'am. Arnel, agaman nagtitulong mo kanya. Urisan ako na kinadwa ka rin na ududi. Ano na ita? Morning pin. Apay na no? Ano ti? Natayin ni manang ko. Diyos ko. Siyak langin tinapatbati. Siyak langin tang bay mesa. So may kasinapol. Tapno sa anak ng pemesa. Kit umay ka sumrek nga houseboy. Janitor o hardinero. Kaya nga tamat. Ken ikam nitatag ko natin na pinta sa pagtrabahuan na ni nanang. Di kakapsat ko. No, tanto na pinta sa katrabaho ni pagbasa ito ida. Sika di mo kahit ngayon tuloy mo't panagbasam. Alain ta di kiti naganak kan kakapsat mo. Panawa mo ti basit nga langit. Umay kayong titakil nga langit. Saan ang impyerno? Saan ang impyerno? Tani Satanas, tiniliwan na kiti pulis. Impupukdan. Awanan ti dakas nga ginagbay ti balay mi. Di kiti katulong na iimbag namin. May karikam kadi nga makipagnaed ititakil nga langit. No laki nagtalin na kayo nga naimbag. Hangkamot nga agbalin nga dakas. Amo ka naimbag kayo. Isumay kari kayo. Intala, hindi ka dinaganakin ka. Kan kakapsat mo. Saan ako mga hindi kita kakapsat ko? Kan naganakan niya. Sino pa'y? Hindi ka di barakadak. Di mo may kanidahan pagbubranda? Yes. Why not? Si bubu ka labarkadam. Ayabam amin ida. Ikan kayo ti trabaho yo. Wala ikan ta ida trabaho da. Tas anda nga agtalinaed nga kiwa ti basura. Kanori pa ti barkadam digiti amam nga car washers. Sino man nakayat mo alain? Ikan ta ida trabaho da. Agtrabaho da ti kumpanya nga kukwa kitan. Nga masapul mo lang itulo ko tagbasa. Tayo ito makapagraduarak. Siya ito hindi mang manage ti kumpanya. Datan doon, no makaradwarta nga doa. Datan doon? Di mo kayan? Nagbalingan si Kakinsyak? Olive, do you love me? I love you. Kaslamat lagayam. Di duwatan to, gabote patpatag kami. Duwatan to, gabote patpatag kamet kunak manong. Digad kahit na nga sawen nasulbaran ti problema. Nakalibas kami iti kinarigat manong nemi agsipod. Tapi nagbasa kami nga duwa kini Olive. Kani dinagraduar kami manong nemi
Da kaming nagpaiso iti nang manage iti kumpanya. Dagiti barkadak manunemi na kanda iti trabaho. Agasmet kadatatang kininanang napin si trabaho da. Kat dagiti kakapsat ko, nakapagturpos damet. Kat pati isuda, at damet pwestuda iti kumpanya. Nga, iman manage me, iti asawak. Gabata nagbaling kami nga nag-asawa, kini Olive manunemi. Natipanggap mi, mangmaneher iti negosyo, tapno di kastagat at dari kiti alaim mga trabahadores, napintas pa nagpasweldo mi, kan tumulong kami, kadikit kasapulan titulong. Talo manunemi, dakiti anak mi kini Olive, kadawanin ti sapulak pa kini Apo Diyos, tadda kamin arig na, iti taeng na, iti langit. Dito nga rod manunemi di pagkasalita, kaya thank you ti anos mo, ng ornus, kalpasang nag-inshare keng ka ti detalyana. Kaya't sabi ko matad namat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti bihag, kadigidi pahatak kadimngeg. Duwala yung tikit asawan na itong istorya manong, ti kinaimbag, ken ti kinaidakas, ti impyerno, ken ti langit. Tuyag yaman nga pagayam mo, Arnel